Katulad po ng nabanggit ko kanina, tayo po ay nagdiriwang ng solemnidad ng Kristong Hari. Ang Hari ng Sanlibutan, ang Hari ng Mundo, ang Hari ng ating puso, ang Hari ng ating pamilya, ang Hari ng Pilipinas, at Hari ng bawat isa sa atin. Alam po nyo na iba ang ating pagninilay ngayong linggong ito sa ating pagdiriwang ng Christ the King. Sabagat nung mga nakalipas na araw po ang ating pong, uh, uh, Bible passage ay nakatuon po kay Kristong nakapako sa krus na hihinga-hinga about to breathe his last breath. Isang Kristong uh, naghihirap. Isang Kristong halos mamatay na nakabayubay sa krus. Pero ngayong araw na ito po ay pinakita po sa atin si Jesus bilang hari, bilang isang hari na magbibigay ng kanyang hukom pagkatapos ng pagkatating natin sa katapusan ng mundo. And Jesus was presented as a king shepherd who will judge everyone during the judgment day. Kaya naman po, atin pong pagnilayan ngayon ang pagiging hari ng Panginoon. Pag pinag-usapan natin ang hari, meron po kaharian. Pag pinag-usapan natin ang hari, ordinary notion of kingdom ay nakukuha expansion through force, through violence. Pag malakas ka, lalaki ang iyong nasasakupan. Kaya naman, ito po ay pagpapakita lang po na ordinary notion of kingdom is through violence. At ito po ang nasa sa isip ng mga hudiyo. They were expecting for a political messiah. Somebody who will topple down the Roman power at parang nakarambo armed with the usi, galil, grenade, at masabi nating makapangyarihan. Pero nabigla ang mga hudiyo. Ang dumating ay ibang klasing hari. Opo, Si Kristo po ay hari, pero ang kanyang puwersa ay hindi po sa dahas. Ang kanyang puwersa ginamit ay ang puwersa ng pag-ibig, ang puwersa ng paglilingkod, ang puwersa ng banal na krus. Ang hari po ay may korona, pero kakaibang korona ang nasa Panginoon, hindi ginto, koronang tinig. Ang hari po ay may trono, pero si Kristo po, ang trono niya ay walang iba kundi ang banal na krus. Ang hari po'y makapangyarihan, utos ng hari, hindi mababali, pero ang pari, habol ng kawali. Eh, iba pala yun. na Bakit ba napapunta yun? Yung utos ng hari, hindi mababali at makapangyarihan. The king is so powerful, but Jesus is powerless on the cross. Ang hari po ay sinas, ay sinasalubong ng pagpupugay, Hail King! Mabuhay ang hari! Pero ang Panginoon ay sinigawang, Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus! Ang hari po ay sinasabuya ng kompeti, kasama ang mga pagpupuri at pagpupugay. Pero si Jesus, walahong papuri, tadyak, dura, alimura, insulto, ang tinanggap ng Panginoon. Kaya naiiba ang kanyang paghahari. Kaya kung atin pong pagninilayan, anong uri ng kaharian meron ng Panginoon? Ordinary notion, instinctively we think about ourselves, about our people, about those who are closest to us. Kaya nga kapag masabi natin, yung mga naging leader natin, sabi nila, Bulsa ko muna. Kusina ko muna. Pamilya ko muna. Pero sabi ng Panginoon, Teka muna. Ako muna. The kingdom of Jesus Christ will always benefit not only selected few, but all of us who believe tayo po ang lahat ang magiging beneficiary ng kanyang kaharian. Pangalawa, we always think of the good of our bodies, the good of our health. But Jesus is broader in perspective. Jesus has a broader horizon. Sabagat sinabi ng Panginoon, Seek you first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Pangatlo po, ang kanyang pagiging hari ay nagdala sa kanya sa kamatayan. All the way to his death, His kinship was led to his death. Kapag po ang sa giyera ang mga general, naroon po sila sa kaunahan, pero pag susugod na po, ang pinasusugod ay yung mga uh, kanyang mga nasasakupan. Pero kakaiba po si Jesus. Si Jesus po ang isang haring nagbuwis ng buhay. Isang hari na naglingkod. Isang hari na nagbigay ng buhay at hindi po pagnilayan yung salitang kaharian. Ayan, magandang mga napapanood natin ngayon. Ang pinagtitripang ko ngayon ay mga Korean teleserye, yung mga kaharian, yung mga kamahalan. Yan, ang gaganda. Yung may mga dama, may mga, ayan, mga yan, si Palas. Ayan, napakagandang minsan pagtripan. Pero kung tingnan po natin yung mga kaharian ay atin pong pagnilayan ang original word ng kaharian mula po sa Aramaiko o Hebrew. Ang tawag po ay malkot, hindi malikot, hindi malikot na bata, kundi malkot. Malkot ibig sabihin God's active dominion in our heart that is responsible for our behavior, attitudes, and values. God's active dominion in my life ito po ang masasabi po nating kaharian. Kung bubuksan po natin ang ating puso, ano nga kaya nagahari sa ating puso? Dasal po tayo ng dasal ng ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharian mo. Pero ano nga po kaya nagahari sa puso natin? Sigurado po ako, ang isang nagahari ay takot. Nagahari na baka tayo ay tamaan ng COVID-19. Natatakot tayong magkasakit. Marami tayong kinatatakutan. Siyempre, takot tayo sa COVID-19. Takot po tayong tumaba. Kaya diet-diet, uh, before six hindi kakain, o kaya protein diet lang, o kaya ano yon intermittent diet. Yun po ang ginagawa kong sekreto. 16 hours po hindi kumakain. Kain ko lang po ay alas 12, alas 8. Alas 12, alas 8. Pero dahil napagod po ako sa prosesyon kahapon, cheat day ko po ngayon, nag-almusal ako. Kumain ako ng aking paboritong tuyo. Pero mga kaibigan, eto po, ang ating banal na ebanghelyo ay nagpapakita po sa atin, ano nga ba ang nagahari sa puso natin? Maring natatakot tayong tumaba, natatakot tayong tumanda, kaya pagka medyo naminipis na ang buhok, ay nako, medyo kinakabahan ka na. At medyo siyagi na lang, siyagilid na lang tinutubuan ang buhok o kaya medyo kay taga saipan na, saipanot, o kaya malapit na kang maging arabo, arabuhok. So, natatakot po tayo. Natatakot tayong tumanda, natatakot tayong tumaba, natatakot tayong madedo. Of course, marami po tayong kinatatakutan. At itanong natin sa ating har sa atin sino nga ba ang ating hari? Sabi ng iba, Hinebra ang hari ay natalo ng miral ko nung isang araw. Sabi nila, bigay daw. Eh, hindi, talagang natalo. Ibig sabihin, talagang hindi uh, permanente ang pagiging hari. Ang tunay na hari ang Panginoon. Sino nga ba ang hari mo? Baka ikaw ang hari mo ay hindi Kristong hari, kundi Kristong nagtatari. Ayan. Sino nga ba ang ating hari? Baka kilala mo ay si uh, Tapaking, si Chowking, si Daking, ano mang hari po, yun po ang number one sa isip natin, number one sa buhay natin. Mga kabatid, sa ating pagninilay po ng pagiging hari ng Panginoon, ay dapat po nating makita na kung siya ang ating hari, ang kanyang pinakahalagahan ay pakahalagahan din natin. Ang kanyang minamahal, mamahalin din natin. Kaya that brings me to the third point ang salita pong Judgment Day. Sabihin nga ninyo, parusia. Ang hindi gumaya, kukunin na ni Lord. Parusia. Yan. Ano po ba yung parusia? Parusia po ay the second coming of the Lord. Kaya nga parang binabanggit mo agad na may parusa eh. Parusa. Parusia. At ito pong parusiyang ito ay darating the Judgment Day. The separation of the goat and the sheep. The separation of the good and the bad. Napagdating po ng araw, yung mabubuti ilalagay sa kanan para mga tupa. Ilalagay sa kaliwa yung mga kambing at sila'y parurusahan. Mga kaibigan, darating po ang katapusan ng mundo. Whether you like it or not, ayaw po natin ang ending. Kahit yung mga telesery, ayaw nating natatapos. Pag matatapos na, sisimulan uli para hindi matapos. Ayun, at ayaw po natin mag-e-ending. Pero sa totoo lang, may ending po ang buhay natin lagi. Amen. Kaya magandang palaala. Ito po ay isang palaala na totoo pong magaganap. May katapusan ng lahat. Kaya sabi natin sa ating katabi, mamamatay ka rin. Sabi nga po, wag ko kayo matakot. Totoo lang po yung isang palaala. Mamamatay ka rin. Sabi mo, mamamatay ka rin. Ayan. Sabi ng isang lola sa misa ko, nagalit. Aba, ay, walang hiyang pare ito't mamamatay daw sabi nung lola mauna ka Pader, mamamatay ka rin pero yun po talaga ang mangyayari sa katapusan ng mundo kung tayo po ay naging uh, uh, tapat sa ating uh, mga pangako sa Diyos at tayo po ay nanatili sa Kanyang salita at sa Kanyang kalooban papasok tayo sa karyan ng langit pero kapag tayo po ay hindi sumunod sa kanyang kalooban at sa hindi na natiling tapat sa salita ng Diyos, alam na natin ang pupuntahan. Naalala ko po ang isang istorya, ito daw katapusan ng mundo ay naganap na. At sabi ng Panginoon sa mga tao, pinagtipon-tipon niya ang maraming tao, ngayon na ang katapusan ng mundo. Lahat ng nasa kanan pupunta sa langit. Lahat ng nasa kaliwa sa impierno, Kahit na may ta takip na face mask, nakangiti, eh kita ko, inangiti eh, yung mga nasa kanan. Yung mga nasa kaliwa ay eh, galit na galit, oh. nag sa galit. Ay nagkataon po, na meron pong pare, monsenyor pa naman, ay nasa kaliwa. Sabi ng monsenyor, Aba, intagal ko nagmimisa, pupunta ako sa impierno, Nasa kaliwa siya eh. kaya sabi niya, gagapang ako. Kaya si monsenyor, gapang, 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 gapang nakarating sa kanan. Sabi, ay, sa wakas, pupunta rin ako sa langit. Kaya sabi ng Panginoon, simula na natin. At sabi ng Panginoon, okay, tumalikod. Lahat ng nasa kanan, sa langit. Lahat na nasa kaliwa, sa impyerno. Hulog ang monsinyor sa dagat-dagatang apoy. Hindi po yun ganun ang pagpunta sa langit. Ang pagpunta po sa langit ay tinuturo sa atin ng banal na ibanghelyo. Sino po sa inyong gustong pumunta sa langit? Taas ang kamay. Ayan. Yung hindi tumaas, iiwanan. Okay. Sino po yung nagmamadali na? Ayan. Ngayon na! O wag, wag muna. Marami pa tayong gagawin. Mga kaibigan, tayo po ay gustong pumunta sa langit. Pero dapat po gawin natin ang mga tungkuling ipinagkaloob sa atin. At itinuturo sa atin ng Panginoon, paano ba pumunta ng langit? Ang pagpunta po sa langit ay sa pamagitan ng ginawa ng Panginoon. How do we imitate Christ? By serving the poor, the last, the lost, and the least. Sabagat sinabi ng Panginoon, ano mang gawin mo sa isa sa pinakamalit kung kapatid ay ginagawa mo sa akin. Kung gayon si Jesus ang mga pulubi na lumalapit sa inyo. Si Jesus yung mga nangungutang sa inyo na dinededma mo. Si Jesus, yung mga taong nangangailangan ng konting pagtingin, pag-ibig, pangunawa at pagpapatawad na hindi mo pinagkakaitan mo. Si Jesus ay ang mga taong nangangailangan ng tulong. Some years ago, ako po'y na-assign sa katedral ng Lucena. Ang dami po doon mga batang makukulit na mga namamalimos. Eh, karamihan po sa kanilang namamalimos, inobserve namin, bumibili po ng rugby. Eh di sabi ko, wala naman pala ito para ka namang uh, hindi tumulong sa mga batang ito. Kaya ang ginagawa ko po ay dinededma ko. Nagtatago po ako at isang araw pinagtaguan ko yung mga batang ito. At sabi ko, walang kinabukasan itong mga batang ito. Rugby ng rugby. Tumago po ako doon sa kumbento ng katedral at lumabas po ako doon sa may uh, na. At nang ako po yung uh, nagtatago, Ewan kung ano pong nangyari. Biglang nakita ko sa mga batang yagit ang mukha ni Jesus na lumuluha. Mukha na ni Jesus na nagsasabig duguan, pagod, humihingi ng awa at pag-ibig. At sabi niya ay, ako'y nauuhaw. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig at nasabi ko sa sarili ko, tama nga pala sinabi ng Panginoon. Si Jesus ay ang mga street children. Si Jesus ang mga nangangailangan ng tulong. Si Jesus yung mga nagugutom. Si Jesus yung mga walang tirahan. Si Jesus yung mga taong pinagkaitan mo ng iyong maaring maitulong. Mga kaibigan, hindi ho tayo tatanungin ng Panginoon pagdating ng araw, gano'ng karaming perang naipon mo? Gano'ng karaming investment ang iyong nagawa? Sa lang tanong ng Panginoon. How much love did you give? How much service did you give to the people? Especially those who are in need. Yung mga maghihirap, yung mga walang-wala, yung mga nagwawala, at yung mga taong walang-wala na sa buhay. Sabagat ang katotohanan po, patuloy po ang Panginoon ay mapapasa ating piling sa pamagitan ng mukha ng mga nangangailangan. Kaya sa araw pong ito, gawin po nating puhunan ang ating pong pananampalatay that we can see Jesus Christ in the face of the beggar. Makita natin ang mukha ni Jesus sa mga taong lumalapit sa atin. Jesus is not a king of clubs. And clubs is the extension not of the heart but of the face. It gives us power. It gives us the idea of force. Jesus is not the king of diamond, desirous of wealth, desirous of material things. Jesus is not the king of... Jesus is the king of hearts. Sabagat sa kanyang pamumukay, pinakita niya ang kanyang dakilang pag-ibig sa mga maghihirap, sa mga nangangailangan ng tulong. Sampung pare ang naghahanap ng presensya ng Panginoon at sa napakalaki po niyang simbahan, umakyat po siya doon sa pinakamataas. Gusto niyang mapalapit sa Panginoon. At sabi ng pare, Lord, God, nasaan po kayo? Where are you, God? At sumagot ang Panginoon, Down here, narito ko sa baba, kasama ng mga tao. Jesus is in our means. The kingdom of God is within you. Nasa atin ang kaharian ng Diyos. Kung tatanggapin natin si Jesus bilang hari ng ating buhay, hari ng ating pamilya, hari ng ating bansang Pilipinas. Sino nga ba ang iyong hari? Amen.